Our first reading reminds us no, that we have been given the Holy Spirit as the first installment. Sabi niyang ganon. So, unang ano pa lang po, pagbayad. No? O kung sanay po kayo sa mga hulugan. No? First installment, it means it's the first payment. And yet, He is already giving us the Holy Spirit. It means it is a spirit that actually starts something new in us. Dapat merong pagbabago pag tinanggap natin ang banal na spirito. Kaya nga po yung pinakamatatandang dasal natin sa Holy Spirit, "Come, Holy Spirit, and renew the face of the earth." No? There is something new that begins in us. No? Kaya nga po, siguro dapat tingnan natin. No? Pentecost, we have just celebrated last Sunday, Pentecost. Yesterday, we celebrated Mary, Mother of the Church. Kaya nga po, siguro dapat tingnan natin, ano yung bago sa atin? No? May nagbago ba? After celebrating Lent and Easter, no? Is there something new in us? May nagbago ba? No? Yun yung isang dapat na tinatanong natin sa ating buhay. Why? Why are we asking if there's something new? Because we are supposed to be the light and salt of the earth. No? Ang asin po, no, nagbibigay ng lasa sa mundo. Ang tanong kung tayo ba, no, may lasa pa ba? No? Kasi kung kagaya lang tayo ng mundo, if we only follow the world, no? Therefore, we are already becoming tasteless. No? Kaya nga po, bilang Kristiyano, dapat no, yung ating buhay, it is actually countercultural. Something that reminds the world that we need to be more than what the world offers, more than what the world wants us to be. No? Kaya nga, yun yung isang bagay na kung minsan nakakalungkot. No? Yung pagpili natin, no? Laging kung minsan, kung ano yung pinipili ng marami, yun din yung atin. Kung ano yung tama sa marami, nagiging tama na rin sa atin. No? Pero po, hindi po ganun sa buhay Kristiyano. For us, we have a certain standard of morality. And this standard is no less than the standard given to us by the Lord. Kaya hindi po pwedeng sasabihin natin kung ano yung sasabihin ng mundo. Doon tayo. No? We cannot actually compromise with the world because we need to actually live in accordance to what the Lord has said to us. Kaya nga yung ating unang pagbasa rin sinasabi, we are not yes and no. No? We cannot be lukewarm. No? Kasi, di ba, being lukewarm is neither cold nor hot. No? Sa Book of Revelation po, dun sa isang angel, sabi na, because you are neither cold nor hot, I will spit you out of my mouth. No? Kaya nga po, dapat tingnan natin, tayo ba? Marunong ba tayong tumayo sa ating prinsipyo? No? Alam ba nating piliin yung tama at iwaksi ang masama? Because we are being faithful to our baptismal promise. When we were baptized, we promised to actually shun evil and embrace what is good. Tapos po pangalawa, sabing ganun, you are the light of the world. No? Light does not actually call attention to itself. Pag po tinignan mo yung mismong bombilya o tingnan mo yung mismong araw, masisilaw ka. No? Ang ilaw dapat magbigay ng liwanag sa ibang bagay. No? It shines on different things so that they become visible. No? Kaya nga po, ganun din dapat ang Kristiyano.
hindi dapat yung ating sarili ang ating masyadong nilalagay sa sentro. Ang linalagay natin sa sentro, sabing ganon, even when you do good deeds, these are supposed to shine so that they will glorify who? Not you, but your heavenly Father. Kaya nga po, dapat tignan natin. Pag masyadong perpekto ang tingin natin sa sarili natin, pag no one can be as good as us, no, sa ating pagtingin sa ating sarili, baka siguro may mali na. No? Pag ikaw lang ang tama at lahat mali. Pag ikaw wala ka nang nakikitang maganda sa ginagawa ng iba, baka naman masyado ng sentro ang sarili mo. No? Kaya dapat tingnan natin, no? Hindi ba dapat ang sentro diyan ay ang Panginoon? Even when you do good deeds, do not forget that these are done to glorify God and not to glorify yourself. We are light and salt of the earth because we are followers of the one true Christ, our Lord. Amen.